Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today is January 14, 2021 and I'm starting to prepare for my son's birthday party on February 22. So we're thinking of doing a dinosaur themed party, and instead of buying yung mga kakailanganin like decors and yeah, a lot of stuff, we are just going to do DIY kasi hirap ng buhay ngayon, kailangan magtipid. Although it's quite easy for me kasi proficient naman ako sa paggamit ng Microsoft Word, Publisher, and etc. Tapos kumukuha lang ako ng ideas sa Pinterest at Google para sa mga ilalagay ko or gagayahin. I am going to share the files to you guys kapag natapos na and yung final look. Also the process of how I'm going to do the entire decor. Okay, printing everything. So this is how it looks like. Very cute, diba? I'm going to show you the rest later. So these are the layout na ginawa ko, and I'm going to share everything to you down below. Also, i-upload ko lang lahat yon sa Google Drive so you can access it. Hindi ko na rin nilagyan ng pangalan para hindi na kayo magbubura. With this one, I can't share it with you kasi I did the layout on Canva and hindi na na-edit yung name. So, I'm just going to share the design mismo doon sa i-share ko na file. Yes! Okay guys, tingnan nyo naman ginawa ko. Hindi ko binantayan yung pagkakaprint, kaya tabingi yung naging itsura. Kaya naman ngayon, babantayin ko na siya. Mahirap na. Baka crooked na naman lumabas. So, ito na yung piniprint ko, yung magiging, table something ni Connor. Ito yung nakalagay. Sa Canva ko lang din to inedit. So, ayan. May template na doon. Pinalitan ko lang ng pangalan. So, it says, Roar. That means, I love you in Dinosaur. Thanks for coming. And Connor. Yan. Nilagyan ko siya ng allowance dito. Halos lahat. Para hindi ko na kailangan bumili ng frame or stand. Bale, tutupiin ko na lang siya dito sa gitna. Tapos, yun. Para maka-stand siya on its own. Din ako sa Google ng mga ganito. Monstera and other leaf designs para ilalagay around the table. Hindi ko alam kung saan, kung pwede pa ba siya, pero just in case, basta ilalagay na lang namin yung decor doon. And bumili ako ng colored papers, different shades ng yellow and green. Tapos para hindi na mahirapan yung mga tutulong sa akin, ipiprint ka na lang din. Although grayscale lang yung gagamitin ko para tipid sa ink. Okay, ayan siya. 2 copies each. Ito naman yung ididikit ko sa styrofoam. Kind of like a replacement para sa excuse me. Para sa tarpaulin. So, yan. Malaking logo ng name ni Connor. Ginawa ko siya sa Microsoft Publisher. Sa Publisher, dito ka makakagawa ng mga malalaki or tarpaulin type na documents. Ganyan maging itsura niya. May option dito na pwedeng ganyan or pwede rin damihan mo pa yung gagamitin na photo paper or bond paper. Pero sa akin 6 lang since ganyan lang kalaki yung gusto ko.
So, this is the final look. Yung mga pinag-share ko sa inyo, ayan na yung result. Okay, so ito yung yung binili kong cake sa Goldilocks for 660 pesos. Tapos nilagyan ko na lang siya ng toys as topper. Tapos, ito yung swamp water, buko pandan, and then dinosaur bones, pretzels, tapos cucumber and carrots as herbivore snack, tapos hotdog lang as carnivore snacks, T-Rex teeth, dinosaur eggs. Ito pintura, yung bubblegum na sobrang asim. Yan. Tapos meron tayong paganyan dyan, dinosaur balloons. Tapos ito yung logo na ginawa ko. Makikita niyo sa video yung tutorial kung paano. And then, yan, Decors. Salamat, Shopee. Ito, yung mga pinagugupit ko. Ay, mga kapatid ko din. And then, yan. Dinosaur at T-Rex. Tapos, Adopt a Dinosaur. Para sa mga kids na pupunta. Ay, malilit lang to. Mura lang sa Shopee. Salamat, Shopee. Ay, ginulo ko. Sorry, Floor. And then, I have here yung loot bags. Yan, yung mga laman. Bumili lang ako sa local grocery store ng mga candies. And ito lang yung nag-isang laruan dito. Fidget spinner. For 100 pesos lang sa Shopee. 12 pieces na. Ayun! Okay guys, ito ang aking birthday boy. Say hello! Tita! Ate, and birthday boy, and daddy. Look at his outfit, guys. Salamat, Shopee din yan. For 500 pesos ata. Basta ganito na yung itsura. May top na, tapos may shorts. Guys! Say hi, Connor! Hi, guys! Happy birthday, Connor! Okay. Thank you so much for watching. Di ko na ipapakita yung mga pagkain. Baka mabore na kayo. Bye, guys! See you on my next video.